Anong subject kaya ang tatalakayin natin ngayong araw? Sabay-sabay nating alamin yan dito lang sa Knowledge on the Go! At kilalanin natin kung sino ang maglalaro ngayong araw. Ano ang pangalan mo? Kyla po. Kyla. Ilang taon na si Kyla? 12 years old. 12 years old. And ang favorite subject mo ay? Filipino. Okay, sige. Sana mabulat mo ang Filipino. Good luck. Araling Panlipunan. Pwede na din. Konektado din. Okay, sige. Bunot ka na ng iyong katanungan. Okay. Go na go ka na ba sa Knowledge on the Go? Go na. Okay, Kyla. Ito ang tanong ko para sa'yo. Anong paniniwalang pangrelihiyon ang itinatag ni Lao Tzu? Letter A, Judaismo. B, Taoismo. Letter C, Buddhismo. O letter D, Hinduismo. Letter B, Taoismo. Kyla, ang tamang sagot ay letter B. Congratulations sa'yo. Alam mo ba, Kyla, ang mga aral ng Taoism ay umiikot sa pagpapahalaga sa kalikasan at natural na pamamaraan dito. Pinapalaganap nito ang kaisipan ng balance sa kalikasan at daigdig. At dahil alam na alam mo nga yan, Kyla, ito ang prize ng Knowledge on the Go para sa'yo. Congratulations! Ayan. O diba, nag-enjoy na nga tayo, natuto pa tayo. Ako po si Marlo at samahan niyo ulit ako sa susunod na Knowledge on the Go!